Hello po, welcome sa isa na naman pong vlog. Kumusta po kayo? Sana okay kayong lahat. Ang date po ngayon ay April 29 na po. Grabe, no? Tapos na naman yung April. Kung naaalala nyo po, kung napanood nyo yung mga previous vlogs natin, that was siguro mga 3 weeks ago or 3.5 weeks ago. Pinag-uusapan lang natin, nag-iikot-ikot tayo sa apartment. Tapos pinag-uusapan po natin kung gaano kabilis yung panahon, di ba? Kasi nag-start ako ng vlog January of this year, January 2026. Tapos April na kagad nung mga time na yon. And pinag-usapan po natin na pupunta tayo ng Merced para bumisita doon sa ating mga parents. Tapos ngayon, after a few weeks, katapusan na. Bukas, ano ba? May 30 ba? Meron yata, April 30. Oo. April 30, isang araw na lang. After nun, Mayo 1 na kagad. May na. Grabe, no? Nakalimang buwan na kagad tayo. So, sobrang bilis po talaga ng panahon. Anyway, the past few days, pinalabas na po yung movie na Michael. Yun po yung true story ni Michael Jackson. Since kami pong tatlo, mahilig po talaga kami kay Michael Jackson. So hindi po namin pinalagpas na manood. Hindi ko po talaga na-i-vlog at na-i-share sa inyo yung experience namin first hand, pero vinidyohan ko po yung aming trip papunta dun sa sinihan. Yan po yung labas ng Cinemark na sinihan na malapit dito sa amin at itinapat po namin ng Martes para po matinee price lang yung bayaran namin ticket. Malaki po kasi yung matitipid nyo kapag matinee price yung tickets na babayaran nyo at itatapat nyo sa uncommon schedule. Dahil pag weekend po, pag Friday at mga ibang araw na hindi matinee schedule, mas mataas po yung ticket price. So yan po, nakikita nyo po ngayon na nililigid ko po ang sinihan and pinapakita ko lang din po sa inyo kung ano yung itsura ng mga sinihan dito. I am pretty sure dun po sa ating mga viewers at mga ka-vlogs dyan na taga dito, alam nyo po talaga yung itsura ng mga sinihan. Pero kami po, being a family, hindi naman po talaga kami mahilig manood ng sine. Kaya sobrang dalang lang po namin makapasok sa mga ganitong klaseng sinihan. Meron pong mga pagkain, meron din pong popcorn, meron pong drinks. Dahil bawal na bawal po dito magpasok ng pagkain na galing sa labas. Kung gusto nyo pong kumain, doon po kayo bibili at hindi kayo pwedeng magdala ng pagkain na binili sa labas. What sizes do you have for popcorn? We have a small, medium, large, special. We'll get the... Kakain ka rin ba? We'll get the medium size, please. Butter? Butter. Huh? Bitin ba? Okay na yun? Alright. Thank you.
can, right? Sige, pwede. I would like to get a drink. What kind? What are you getting? Drink. Can I? Can I? Daddy, can I get a drink? Kumuha ka na. Huwag ka na magpaalam. Kumuha ka na. Can I just get water? Ako magdadala ng popcorn. Anong number tayo? Na-enjoy po namin talaga yung movie and pagkalabas namin, naisip namin sana sayang na sayang si Michael Jackson kasi alam nyo, ang dami pa niyang pwedeng magawa at yung legacy niya hindi pa tapos. Kaya bilang isang Michael Jackson fan, nanghihinayang po talaga kami sa kanya. Kayo po ba? Naging idol nyo rin po ba si Michael Jackson? Or kilala nyo rin po ba si Michael Jackson? Ilagay nyo lang po sa comment section para malaman ko kung sino po sa inyo yung fan din ni Michael Jackson. By the way po, nung isang araw, pinanood ko po yung vlog ni Sir Jet. Kung kilala nyo po si Sir Jet, I'm sure meron po ng mga subscribers dito sa inyo na kilala siya dahil napapanood at pinapanood nyo rin po yung mga vlogs niya. Sila po ay isang pamilya na bagong lipat lang po dito sa Amerika at galing sila sa Las Piñas. From Las Piñas, nag-relocate po sila dito sa Taylorville, Illinois, kung saan nagsisimula po sila kasama ng kanilang anak na si Pixar at ng kanyang wife na si Tinsel. So shout out sa iyo, Sir Jet. Gusto ko lang kasing pag-usapan dahil nung isang araw pinanood namin yung latest vlog mo. Meron daw isang subscriber na nagtanong if naka-experience na daw ba kayo na magdala ng corned beef papunta dito sa US galing sa Pilipinas. I-share ko lang din sa inyo na actually agree ako na hindi naman talaga worth it. At kung naaalala mo, Sir Jet, niremind ko rin sa'yo na wag na lang din kayong magdala dahil mahihirapan kayo. Ikikwento ko lang po kasi yung isang beses na nagdala yung aking mga in-laws mula Pilipinas papunta dito at nahuli sila. Kaso, hindi maganda yung balik sa kanila noon dahil minomonitor na sila every single time na lumalabas sila at pumapasok sila from whatever country papunta dito sa US. That is for the next 10 years po yata if hindi ako nagkakamali. So, mabuti na po talaga na wag na lang kayong magdala. At meron naman pong mga corned beef dito. Yun nga lang, hindi nangangalang ganun kasarap katulad sa Pilipinas. Pero kung gusto nyo, or kung gusto mo, Sir Jet, ng corned beef na Pure Foods, i-download mo yung WEE app, W-E-E-E. Kung hindi ako nagkakamali, nagdi-deliver at nagbebenta sila ng mga local products na Pilipino. At i-deliver pa dyan sa inyo, sir. So, sana makatulong din yun sa inyo. Kanina po pala, nag-ano ko,
naggrocery ako, pumunta ako sa Seafood City tsaka sa Island Pacific. Dahil wala kaming ulam, pero kailangan kong magluto ng pwede kong baunin para bukas. At tsaka ulam na rin po namin para mamaya. Una nagpunta ako ng Seafood City kaso hindi ko na na-videohan yun. Pero nung nagpunta ako ng Island Pacific, dahil naramdaman ko na sobrang kulang yung mga paninda nila sa Seafood City, lumipat po ako ng Island Pacific sa tapat. At doon ko po nabili yung mga kailangan ko. Oo nga pala, meron akong nabili. Sir Jet, kilala mo to? Susubukan ko kung totoong masarap to ah. Ngayon lang ako makakatikim nito. Isa lang talaga yung binili ko kasi naalala kita dito eh. Kaya tignan natin kung masarap ba talaga. Sa pagkakaalam ko, itong isang pakete na to, 4 ang laman. Tama, mukhang 4 nga. So subukan natin tong lumpia na ipinagmamalaki ni Sir Jet. Pwede. Ayos naman. Ano pala to no? Cereal Delights on the go. Cereal plus cheese flavor. Nakita ko merong original flavor eh. Pero since ito yung kinakain mo sir, ito yung tinikman ko at ito yung dinala, yung tinesting natin. Okay naman siya. Patitikim ko rin kay Mrs. tsaka kay Charlie. And tingnan natin kung masasarapan din sila. Nandito po tayo ngayon sa pool area kasi ako'y nagmumuni-muni. Si Mrs. Tulog po nagpapahinga kasi kanina. Since hindi niya alam na meron yata siyang requirement para sa missile shot niya sa trabaho. Kinailangan po nilang magpa-schedule ng missile shot. So nagpunta po sila sa, hindi ko lang sure kung anong drugstore. Pero nagpunta po sila sa isang drugstore at nagpa-schedule ng shot ng measles, yung bakuna po. No? Kaya nung umuwi siya, ang sabi niya sa akin, masama daw yung pakiramdam niya and mukhang na-knock out siya doon sa bakuna kontra measles. So yun po, natutulog siya. Si Charlie rin, nagpapahinga rin po, nahandun sa living room dahil pagod galing sa eskwelahan. Ako po, gagamitin ko na lang po tong time na to na mag-relax at makipag-usap sa inyo. Dahil gusto ko pong i-share sa inyo ang isang napakagandang balita. Dahil alam nyo po kasi dito sa Amerika, and I know most of all po sa inyo na nahandito rin po, lahat po ng mga viewers and subscribers natin, there is a high percentage po na yung mga followers po natin and subscribers po natin ay nandito rin po sa Amerika nakatira. And alam po nila very well na pag tumungtong ang buwan ng Abril, yun po ang tinatawag na tax season. So, sa mga viewers po natin and mga ka-vlogs natin na dito po nakatira, nakuha nyo na po ba yung tax return nyo? Yun po ang pag-uusapan natin dito sa vlog natin for today. Alam nyo po, masaya to dahil first time ko talaga actually tumanggap ng tax return. Simula nung bumalik po kami dito, talagang naging struggle po sa aming dalawang mag-asawa na makakuha ng tax return. For some reason, maybe baguhan po kami. Bagito po nung mga kababalik-balik lang po namin dito. And hindi talaga namin kabisado yung pamaraan or kung paano gawin yung mga taxes dito po sa Amerika. Dumating po kami dito ng 2021. And since kararating lang po namin dito, hindi naman po kagad kami nagkaroon ng trabaho. Naghintay po kami ng konti bago makatanggap ng tawag. And after namin mag-apply sa kung saan-saang mga opportunities, mga offices, companies, and kung saan po na magbibigay ng opportunity sa amin. So hindi naman po kagad, agad-agad
na na-tax kami. Pero po, nung nagkaroon na kami ng trabaho, doon na po nagsimula yung taxes namin. Dito po kasi, kailangan natin na i-file ng tama yung taxes natin. Unang-una, kailangan tama yung pag-file natin ng W4. Yun po yung withholding tax na tinatawag natin. Very, very similar lang po yan sa Pilipinas. Kaso, dito po, medyo merong konting pagkakaiba. So, kailangan dapat mindful tayo sa pag-fill up ng ating withholding tax or tinatawag nilang W4. For the first few years po na nagfa-file kami ng taxes, talagang nahirapan po kami na mag-file and nagsastruggle po talaga kami dahil every single year po simula nung 2021 ay nagbabayad kami sa tax. And wag na lang po natin sigurong alamin kung magkano, pero it's in the thousands. So hirap na hirap po talaga kami makarecover. At buti na lang meron po kaming mga supportive na magulang na tumutulong sa amin para bayaran yung mga debts na yon. At ngayon, masayang-masaya po kami talaga na this year finally ay makakakuha na kami ng tax return. Nakuha ko na po talaga yung tax return ko at nag-reflect na siya sa bank account ko. Ganun naman po kasimple dito. Usually, meron pong mga options kung paano nyo po gustong makuha. Pwede pong email sa inyo at pwede rin pong i-reflect sa inyong mga bank account. Sinisigurado lang po talaga namin na tama yung information na fina-file namin. At ang tatandaan lang po natin, basic key facts, pag kulang po ang winibidhold sa inyo kada paycheck, malaki po yung possibility na kayo ay magbabayad. Pero kung sobra po at sinadya yung sobrahan yung inyong withholding tax, makakaasa po kayo na malaki yung chances na makakakuha po kayo ng return or tax return na tinatawag natin. Mga ka-vlogs, by the way hindi po ako professional at hindi po talaga ako marunong pagdating dito. Sineshare ko lang po yung experience ko sa inyo baka para po doon sa mga magsisimula pa lang na magtatrabaho at sa mga pinag-aaralan kung paano dapat makakuha ng tax return at the end of the year. Alam nyo po, nakuha ko siguro mga nasa 1,300 plus something dollars na nag-reflect sa account ko. Maganda po yun dahil magkakaroon ako ng additional na budget kung saan ko siya kakailanganin. Pero ang ginawa ko po talaga is hindi ko siya ginastos and inalat ko siya sa mga kailangan naming bayaran na bills and mga pagkakautang. Don't get me wrong po, yung sinasabi po nating pagkakautang, yun po yung mga credit card bills natin, yung mga ginagastos natin sa pang-araw-araw. Tignan nyo po yung pool area, no? Ang ganda. Kaso, hindi pa maganda mag-swimming ngayon dahil ang weather ay malamig pa. Kahit springtime na, medyo iba po pa rin ang weather dito. Malamig pa rin. Siguro, pagka halimbawang medyo uminit-init na or pagka fully blown na ang summer, saka tayo tatalon sa pool. Anyway, padilim na rin and labas na po tayo dito sa pool area. Tayo'y maglakad-lakad lang muna bago tayo bumalik. Oo nga po pala, kung hindi nyo pa po napapanood yung 1,000 subscriber vlog natin, nakakatuwa po. Dahil nung in-upload ko po siya, bumuhos po yung mga greetings sa comment section. And hindi ko po talaga akalain na aabot tayo ng 1,000 subscribers. Sana marami rin pala kayong natutunan or mga basic tips na i-provide ko sa inyo para sa inyo pagka sa susunod na magpa-file po kayo ng taxes. Dahil malaking extra po yun pagka nakakuha kayo ng malaking extra po at malaking tulong po yun pagka nakakuha kayo ng tax return. Dahil yun po ay dahil hindi rin naman po biro yung amount na matatanggap nyo pagka nakakuha kayo ng tax return. So, extra money at meron po kayong flexibility
para igastos or gastusin sa mga bagay na pangangailangan ninyo or kung meron po kayong kailangan bayaran. Ang oras po ngayon ay 7:55 na. Kung papansinin niyo po, medyo maliwanag pa rin naman ng konti. Kaso, nagtatakip silim na rin at malamig ha. Ito po pala, nakuha ko kanina sa mailbox natin. Ano siya, bale, insurance po siya ng ating mga sasakyan at saka insurance din po siya sa renter's insurance. Kasi po dito, kailangan meron kayong mga renter's insurance na binabayaran buwan-buwan at lahat dapat ng mga sasakyan na ginagamit at dinadrive nyo, kailangan bayaran yung insurance. So para dun po sa mga naghahanap po ng idea, marami naman po kayong option kung anong insurance company yung kukunin nyo. Meron pong Geico, may State Farm, may Farmers Insurance. Sobrang daming options po na pwede nyong pagpilian. Ang kailangan nyo na lang pong pagplanuhan, dapat makahanap kayo ng magandang plan na babagay sa gusto nyo. So, kung gusto nyo po na mag-explore, marami naman po dyan, ma-check nyo na lang po online para magkaroon kayo ng mas malawak na idea pagdating sa mga insurances. By the way, pag-usapan po natin yung myopia condition ni Charlie, no? So, kung napanood nyo po yung mga previous vlogs natin tungkol dun sa myopia journey niya, niresetahan na po siya ng contact lenses and nakuha na namin finally yung backup contact lenses niya. Kung mapapansin nyo, hindi na po masyadong nagsasalamin si Charlie at instead gumagamit na lang siya ng contact lenses para mas mag-improve yung kanyang vision and mas masanay siya ng walang salamin. Isa rin po pala doon sa mga prescribe sa amin at sinabi at sinuggest na gawin sa amin para mag-slow down yung kanyang condition is to make sure na every week or pag meron po kaming time, lumabas po kami at mag-explore po kami outdoors. Hindi naman exactly na outdoors yung parang magka-camping or magte-trail or magwo-walking or whatnot. Pero yung lumabas lang po to see nature, mag-explore ng ibang lugar, at ipakita sa kanya na mas maraming magandang gawin pagka lumalabas talaga ng bahay. So, asahan nyo po na yung mga ibang vlogs natin, mag-e-explore po tayo, mamamasyal, at magta-travel. And sana, nahandyan po kayo para samahan kami na i-explore yun as we go on with our journey dito po sa Amerika. Grabe, ang lamig na. Tinitiis ko lang po ng konti kasi gusto ko rin pong makapaglakad. Kung napapansin nyo po, mahilig po kasi ako magbisikleta. Ang problema, the past few weeks, siguro mga 1 buwan na po yata mahigit, ulan ng ulan. Kaya hindi po ako nakakapagbisikleta at hindi po ako nakakapag-exercise. Meron din naman pong mga exercise machine doon sa apartment na ginagamit ni Mrs. Pero pakiramdam ko kasi parang hindi gumagana sa akin. Meron din akong workout set na pwede kong gamitin, kaso lang hindi ko pa siya nasi-set up. Pero in the next couple of days po, gagamitin ko na siya kasi mukhang hinahanap na ng katawan ko yung light workout. Ayun, so bago po tayo magbabay at tapusin tong vlog natin for today, gusto ko lang pong mag-shoutout corner tayo. So, konti lang po to, ihahabol natin para po makapag-thank you po ako at makapag-shoutout po ako sa mga nagre-request na viewers and subscribers natin dito sa Kalentong Tokali Vlogs. Number 1 po ay si Sir Manila Boy. Si Sir Manila Boy, napakasipag po yan mag-comment sa atin. And sinasabi ko nga po sa kanya, Sir, okay lang ba na i-shoutout ko kayo?
Ayaw niya sa totoo lang, pero I really do insist kasi na-appreciate ko talaga yung mga kind words na sinasabi niya tungkol dito sa atin at sa ating vlog. Kaya Sir Manila Boy, maraming salamat po. Ang alam ko, nagtrabaho siya dito malapit sa area namin. And hindi ko lang po alam kung nasa na siya ngayon located, pero hindi po dito sa Bay Area sa pagkakaalam ko. Medyo mas malayo ng konti, but gayon pa man, marami pong salamat Sir Manila Boy sa pagsuporta ninyo at sa lagi nyong panunood dito sa channel natin. Tapos po, nagpapa-shoutout din po pala si Jeff for James. Sabi ni Jeff for James, shoutout daw po dun sa kanyang pamangkin na si Danel. Hi Danel, shoutout sa'yo. Kumusta ka na? Sana nagugustuhan mo yung vlogs natin. At sabi ng tito mo na si Sir Jeff for James ay nakikinood ka daw sa mga vlogs natin. Sana nagugustuhan mo. Sana kung meron kang account, manood ka na ng sarili mo para hindi ka nakikinood. But again, shoutout sa'yo and thank you for watching Kalentong Tokali Vlogs. Ito pala, isa doon sa nag-comment sa 1,000 subscriber vlog natin, si Sir Oliver Paule. Sabi ni Sir Oliver Paule, Sir, nalaglag yung isang 0 dahil road to 100,000 na. Naku po, Sir Oliver, sana magdilang anghel kayo. At sana magkatotoo yun. Shoutout sa iyo at saka sa brother mo from Roseville, Sacramento. Paule family at sa buong California. So, sir, marami pong salamat sa panonood and sana nahandyan kayo lagi para suportahan yung ating channel dito sa Kalentong Tokali Vlogs. Ito, bago tayo magbabay, nakalimutan ko palang ikwento sa inyo kanina. Noong nagpunta tayo ng Island Pacific Supermarket, nakita ko yung friend natin na si Karina. Si Karina ay isang manager sa PhilHouse na kainan, which is nasa loob ng Island Pacific. Ngayon, hindi ko akalain na last day na niya sa trabaho kanina. Kaya, a fitting send-off, nag-video po ako kasama siya kanina para pasalamatan yung mga magagandang ginawa niya towards me and my family. So to you, Karina, I wish you all the best. Magpahinga ka, recuperate, and heal. Sabi nga natin, di ba? And marami pang opportunities na makukuha para sa'yo. Hindi lang yan. Merong reason kung bakit ka pinag-resign or umalis sa current na trabaho mo. Pero meron ka pang gagawin na greater things sa iyong career. Kaya congratulations and good luck sa future endeavors. Oo nga pala, Ito yung very special shoutout natin bago tayo magbabay. Shoutout kay Ate Lorena at yung aking pamangkin na si Maddie. Shoutout sa'yo. Good luck sa studies mo. Study well and make your daddy and mommy proud, okay? So shoutout Ate Lorena and Maddie. Ingat kayo lagi dyan and hope to see you soon. Kung sino man ang mauna, bumisita man kayo dito or kami ang bibisita dyan, we shall see. Maraming salamat sa panonood. Ayan po, lumalamig na. Malamig na siya masyadong panahon. At ang oras ngayon ay alas 8 na po ng gabi. Masarap makipagkwentuhan habang naglalakad, nakakapag-exercise ka, and nakikipagkwentuhan din ako sa inyo at na-establish ko po yung connection. So, para dun po sa mga nakaka-relate dito sa vlogs natin, mag-subscribe na po kayo and i-like nyo po yung ating video. Malaking tulong na po yun para sa akin. Para dun po sa mga nag-comment sa ating 1,000 subscribers video, maraming salamat po sa pag-comment ninyo and mahal na mahal po namin kayo. Kung hindi po sa inyo, wala pong Kalentong Tokali Vlogs. So, from dito po, sa San Francisco Bay Area, California. Magkita-kita po tayo sa susunod na video. Abangan po yung susunod natin vlog. Meron po tayong pupuntahan at sana nahandyan po kayo para i-share namin sa inyo ang aming experience sa trip natin dito sa Kalentong Tokali Vlogs. Bye-bye po!